Yo, what's up mga kapintura? Today guys, may i-share lang ako sa inyo na napapanood ko sa YouTube, ano? Na parang na-chambahan ko siya guys, na parang gumana siya. So, gusto ko siyang i-share sa inyo. Baka kasi maging applicable din or baka magawa nyo rin, no? Gumana. So, bago tayo mag-start guys, shout out po sa lahat ng mga electrician, yung mga gumagawa ng TV, yan. So, bali kasi guys, this morning, nag-decide kami ni Utol magtapon ng mga basura kasi natatambakan lang kami dito sa bahay, yung mga pinaglumaan namin nung araw. So, basura day kasi this morning, so sabi ko, tapon na natin lahat para makabawas tambak sa bahay. Tsaka syempre guys, yung mga tambak na yan, nagkakaano yan ng mga lamok eh, no? So dumadami yung lamok dito sa mga paligid, sa bakuran. So yun na nga guys, no? Then nakita ko yung lumang TV namin guys. Well actually, hindi naman siya ganun katalagang lumang-luma na, no? Pero eto kasi guys, ano rin to? Yung smart TV. Kung natatandaan ko, pinadala to ng utol ko from Indonesia. So ginamit din namin siya na medyo matagal. Pero siguro alam ko, natatandaan ko tong mga to, na-stuck na to ng mga 5 years sa bakuran guys, no? Kasi bumili na rin kami ng bago. At saka malaki na rin yung TV namin ngayon, yung medyo talagang malaki na talaga siya guys. So naisip ko guys, sabi ko kasi ni Utol, wag daw, baka daw mapagawa pa. So naisip ko guys na manood ng mga nag-re-repair, na nag-share yung mga ano, yung mga content creator, yung mga vlogger na gumagawa, nagre-repair at tapos sineshare nila kung paano gawin yung mga, alam nyo guys, yung mga horizontal line at saka yung vertical line na nangyayari sa mga smart TV nyo, yung LED nga. So naisipan kong gawin siya or subukan guys. So yan guys, bali andito nga ako sa sala namin, no. Kung makikita nyo, nakabaklas na siya yung likod. At saka ito, yung yan talaga yung mismo TV. By the way guys, ano to, Samsung, yung Series 4. So hindi ko lang alam kung gaano siya kalaki, pero medyo may kalakihan din to. Pero kasi yung TV nga namin na malaki, ito guys, which is TCL, 55 inches yan eh. So siguro ito mga nasa 30 o baka mga nasa 40 nga yan siguro guys, no. So sinubukan ko siya at saka nanood ako ng maraming vlog nitong maghapon. Kaya nga kung mapapansin nyo guys, so gabi na, naabot na ako ng gabi na matapos mapanood. So yung usual na mga napapanood ko guys, kaya kanina medyo nagdadalawang isip akong buksan. Kasi kung makikita nyo yung TV na to guys, usually yung napapanood ko na Samsung at saka yung mga ibang TV, ano siya, yung ribbon niya guys, dalawa. Meron pang isa dyan, no? So, dalawa. Kaya, anong binuksan ko siya, guys? Nagtaka ako, ba't iisa lang siya? Kaya, sabi ko, parang medyo mahirap to, no? Baka, ano, kasi iba siya, eh. Parang, ewan ko, ha, kung ba't nagkaganon. So, nagtry din ako maghanap-hanap. May nakikita naman ako, pero mga ibang model naman, no, guys? So, kaya nga, guys, by the way, ha, hindi ko to sinasuggest na sa mga hindi nakakaalam. Kasi, guys, ako, ang course kong tinapos guys is computer CET ako, computer engineering technology. So baka kasi kung humawak-hawak kayo dyan, lalo na to guys, ang pagkakaalam ko power supply yan guys. So wag niyo na, wag niyo nga hawakan yan, ano. Siyempre tayo mga medyo ano tayo, distrong, ano tawag dyan, yung distrongkador, sanay tayo sa mga ano, mga alachamba. So chinambang ko lang siya, tapos pinag-aralan ko, iniisip ko mabuti guys. So ngayon, ang diferensya kasi nito nung araw guys, marami siyang horizontal line. So doon ako nag-focus manood ng mga vlog na puros pa horizontal line guys. At saka yung nag-flick, yung flicker kung tawagin nila. So yan, tinry ko nga. So yun nga, kumbaga ganun no guys. So ang pinaka problem na ito, since parang naisip ko na puros horizontal nga, vertical, at saka mostly kung napapanood ko, eto yung palagang focus nun pagka ano. So tinry ko yung tanggalin guys, at saka syempre iningat-ingat ka lang. Pero bago kayo humawak nyan guys, siguraduhin yung hindi naka ano, naka-plug yung power nyan, so baka makuryente kayo. So tinanggal ko yan, tapos pinanood ko. Anyway guys, wala naman talaga akong plano sana i-vlog to. So ayun na nga guys, so kung makikita nyo,
tinry ko lang tapean yung ito, yung nandito sa pinakadulo guys, ito. Kasi yung mostly na napapanood ko, halos yung mga, may numbering kasi yun guys eh, yung minibilang nila. So, suggest ko sa inyo, panoorin nyo rin. Pero hindi ko sinasabing lahat ng TV makakapanood ito, eh magagawa ito, no? So, ayan, kung makikita nyo guys, ano. So, tinry ko lang siya guys. Tapos guys, nagulat ako dun sa naging resulta. Kaya natuwa ako, kaya naisip ko na i-vlog ko nga rin to. Parang ganun po, no? Pero sa totoo lang, dahil nga patapon na rin to, sabi ko, try ko muna siyang gawin, baka gumana. So yan guys, pag on ko, so nawala. Kaya gusto kong i-share sa inyo, tara guys, papakita ko sa inyo kung ano nangyari. So ibalik na muna natin to guys, ano, dito sa pinaglalagyan niya. So ingat-ingat lang guys, kasi sinasabi rin naman ng mga electrician, yung mga nagblablag, na ingatan niyo yung part na yan, kasi baka maputol, kasi nga manipis yung ribbon na yan guys eh. So dati natatandaan ko nung nag-aaral ako sa computer, marami rin ganito yung ribbon. So talagang kailangan ingatan niya, kasi pag yan yung nasira, wala na. So yan guys, kabit na natin. Assure natin guys ha, na talagang nakalatag siya. And then kunin natin syempre yung power, lagay natin yung power dyan. So sisindi natin siya ngayon. So wala akong kasama ngayon dito, si Hermat lang, busy, para makita natin, i-on natin paano ba to, kasi wala yung remote. Wait lang guys ha, hindi pala nakasaksak dito. Wala yung anay red eh, yung power niya. So yun, meron na guys, no. Wala kasing remote nito, yung ko baka nasira na. So ayan. Ayan guys, oh. Nagulat ako guys, kasi nakita niyo guys, nawala, dati maraming lines 'yan. So ito kasi hindi nakakonek sa antena, kaya wala siyang channel. So gamitin muna natin tong alambre na to, tapos ilagay natin dito sa ano niya, baka para may magkaroon siya ng channel. Ayun guys, narinig niyo, meron na. So ayan guys, ano, kung nakikita nyo naman, wala na talaga siyang ano, no. Pero although mayadyo malapit ako siguro, pero hindi naman siya nag free flicker guys, oh. Kasi hindi talaga, alambre lang kasing ginamit ko, kaya siguro yung ano medyo maano pa. Pero guys, sobrang nakakatuwa to guys. So talagang applicable pala yung mga tinuturo sa atin ng mga ating vlogger na. So okay guys, ayan na siya, no. So ayan yung TV malaki, ayan na siya. Okay rin, ano. So yan guys, hindi ko naman sinasabi sa inyo na pagka tinry nyo to, 100% na gagana to. So manood din kayo ng mga vlogger na gumagawa ng mga, yung mga technician or mga electrician, yung mga gumagawa ng mga TV. So kung mapapanood nyo dun guys, katulad ng sinabi ko kanina, may mga bilang nga kasi yan eh. Kaya nung pinapanood ko siya, yung tinetape nila, kasi chinecheck nila yan, kasi may tester sila. So siguro yung pagkakagawa ko sa TV na to, na-chambahan ko lang siguro yung number na maiblablock. So hindi ko rin alam kung hanggang kailan ito gagana. Pero at least, gumagana pa siya guys, no? Mapapakinabangan. Ay, kung masira man, so siguro yun yung time na magpapaservice tayo sa mga totoong gumagawa ng mga TV. But for now kasi guys, natuwa lang ako dahil napagana ko siya, no? Kaya muntik na siyang matapon. So yun pala, pwede pa siyang magamit ulit. Okay guys, dito ko na muna puputulin yung kuyong vlog ko for today. Sana nyo nagustuhan nyo itong vlog ko for today. So okay siya, approve siya, nagagamit. As you can see, nakikita nyo naman. Tsaka big shout out na rin sa mga vlogger, mga technician, kumagang TV na nagsishare ng ideas kung paano siya nagawin. So yan guys, maraming salamat. Dito na lang ulit. Approve!